Ano na naman ang iniisip mo? Kalbo! Malalim na naman ang iniisip mo! Kalbo! Magandang gabi sa iyo! Kalbo! Ay, good evening sa lahat po ng mga walang buhok at kinukulang sa buhok. Ay, idabay mo na rin dyan. Magandang gabi sa mga bumabiyahe papunta sa South at pa-North. Ano? Oy, shoutout nga pala muna sa mga nakikinig sa atin dyan sa may Mosaito Drive sa may Molino, Bacoor, especially sa Car Club Garage na laging nakatutok sa atin yan. Maraming salamat Sir Chris and Mela Henson ng Car Club Garage na laging nakatutok sa atin. Mabuhay po kayo sa lahat din ng mga staff dyan. Magandang gabi sa inyo lahat. O eto na, hindi na natin to patatagalin. Pag-usapan na natin to. Single mom na perwisyo na purnadang mag-abroad dahil sa Wata Wata Festival na naman! Oh no! Ayon sa nag-viral na post po ay nakiusap po at nagmakaawa daw itong ginang na ito sa ilang mga kabataang pumaikot sa kanya na huwag siyang basain dahil may pupuntahang interview at ina-apply ang trabaho sa ibang bansa. Pero hindi siya pinakinggan. Oh no! Kaya nabasa siya at mga dokumentong ipapasa niya. Ang sabi niya pa ay yung isang araw na peste. Yung isang araw na fiesta ninyo, isang buong pangarap ko ang naglaho. Binasa kasi ang kanyang mga requirements at ang pinakamasakit daw na napag-alaman niya na lahat ng mga kabatch niya na nag-apply ng mga aplikante ay tinanggap. Siya lang ang hindi. Oh no! Tang! Hindi na natin patatagalin to! Logica na natin to, Tang! Ay, sige. Ano pang hinihintay mo, kalbo? Logican mo na yan! Logica na yan! Logica na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na usap-usapan pa rin hanggang ngayon. July na tayo. Usap-usapan pa rin. Basic ang nangyari sa Wata Wata Festival. At hindi nga po maiwasang ikinukumpara ang San Juan sa Cavite City na Regada Festival na nagdaos din ng paggunita ng kay Juan Di Bautista sa kaparehong araw. At ayon nga po sa mga netizen, ito yung mga comment na squammy daw ang pag-uugali ng mga taga San Juan. Oh no! Kumpara sa mga taga Cavite City na naging masaya at walang pinerwisyo. Kagaya ng isang single mom na nasira po ang sabihin natin kinabukasan dahil nga hindi siya natuloy sa kanyang interview. Dahil sa ginawa po ng mga ilan sa mga taga San Juan na mga kabataan, pero hindi natin nila lahat iilan lang. Dahil sa kabastusan, binuhusan yung isang tao ng balding tubig. Hindi ba, Tang? Tama ba yon na bubuhusan ka ng isang balding tubig? Ay, hindi. Paano kung ikaw din buhusan ko ng isang balding kaning baboy? Bad trip nga din yon. Tama ka, Vision Logica natin, ha? Ang Wata Wata Festival po ay ginaganap po yan tuwing Hunyo 24. Pero sa kabila po ng pakiusap ng mga otoridad sa mga tao na dapat ay andun pa rin yung respeto, hindi po pinakinggan ito ng mga tao. Pero sasalamin din po ito sa gobyerno ng San Juan, sa LGU. Kasi kung ganito ang ugali nila, ibig sabihin, talagang hindi na didisiplina ng taga San Juan yung mga tao nila. Nakakalungkot po isipin, mga kabisyo, na sana po
maiayos na ito. Tang, anong dapat sa mga gawin sa mga pasaway? Dapat dalhin sa presinto at ilabatiba. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!